let me go, there's no doubt. Gotta get out of this small town. You took my heart from me, now you're everywhere I see. Set me free, let me fly, let me find new kinds of highs. We're just wasting here, waiting for another year. We both know the score, we've been here once before. So many words unspoken, you took my heart, it's already broken. You don't have to wait, I can take the pain. I will surrender, let me go on a new adventure. Yo, what's up mga kagwardo? This is Kuya Guardo Bikers. Okay, dito na naman tayo sa panibagong episode ng ating adventure. So, for this vlog, ang pupuntahan natin yung adventure ay atin ang napuntahan dati. Dati, na group rides tayo dito, sarado. So, ngayon, weekdays, wala akong magawa. Matagal na rin din ako nakapag-ride. So, magra-rides ako ngayon, mag-isa. Solo tayo ngayon. Sana bukas para makaligo tayo doon. Wala nang pandemic. Wala nang pandemic, wala nang hindi naman hindi na mahigpit. So try natin. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider like, subscribe at pindutin mo na rin yung notification bell button para ma-update ka sa sunod nating mga adventure, bike adventure. Okay. Thoughts about you, they get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Oh, when I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things that should be kept in the basement, spend my time trying to erase them. Yo, what's up mga kagwardo? This is Guardo Bikers again. Sana naman tayo, pumipidal. Yan. Pumipidal tayo. Saan kaya tayo pupunta ngayon? Actually, ang rides natin ngayon ay somewhere. So, undecided kasi ako kung saan talaga ako pupunta dahil solo ride ako. Magsusulo ako ngayon kasi weekdays ngayon. So, balak ko mag-sinulugan taktak. Tara, try natin. So, ayan. Ang pinaka daan natin ngayon, mag-iidsa tayo, tapos katikunan natin nyo. Tama ba? Or magpo-crossing ako? Pwede rin Ortiga sabi niya pwede. Nasa na tayo? So, nandito tayo sa taas ng tulay. Ayan, idsa na yan sa baba. Medyo matraffic Yung tulay na yan, papuntang BGC yan. Alright. Bingon ka muna bago bumaba. Butik tayo sumabit sa kanya. Loko to. Biglang bumaba sa bike lanes. So ayan, ginawa na nilang paradahan mga dito. Kaya po yan mga yan. Wala po na yung mga pakialam. Hop. Ito yung sasayaw ko sa bike lane yung mga butas-butas. So as you can see, weekdays kasi ngayon kaya medyo traffic talaga. Yan yung isa sa pangit pag nag-rides kayo weekdays. So ayan, yung direksyon na yan papuntang San Mateo, pwede. So dito tayo kanan, papunta tayo ng Antipolo. Okay, magtimbir lang kaya tayo.
Yun na yun doon eh. Timberland na yun doon. Diyan ako sumumplang eh. Boss, gitna ka lang konti, konti lang. Konti lang. Boss, ganun lang konti, bigay ka lang konti, gilid. Delikado ako dyan. Maipit pa ako dyan eh. Gitna, konti. Anak na. Kahit konti lang bro, kahit konti lang. Huwag mong sakupin lahat. Delikado kami dyan eh. Di lahat ng bikers kamote. Ayan, ayan. Ayan. Approaching ibang. Ayan. Ganda, di ba? Init na. Ayang araw. Diyan tayo dadaan mamaya. Ayan. Pauwi. Doon tayo dadaan mamaya pauwi. Pagpaundiri ng Taguig. Ito na. Karating na tayo dito sa Tikling Rotonda. Ayan. Paakyat na tayo ng Antipolo. Ang problema, ayan, umulan na, mamambon-ambon na. Pumerinda lang muna ako. Kaya medyo gutom na eh, bago tayo aakyat. So ayan, naka-merienda na tayo ha? Merienda lang ha? Bula-bula lang, ano tawag doon? Oh, pwede na yon. So kaya nang umaho ng Antipolo. Pahinulogang taktak tayo. So sana bukas para makapasok tayo. At sana hindi natutuloy kasi umambon kanina. Yun, wala rin naman. Medyo maulan eh. Solo Tikling Rotonda. Ito na. Ahon na tayo. Sisimulan na natin yung adventure natin. As you can see, medyo maambon talaga. Sana hindi na uulan na malakas to. Kasi maliligo talaga tayo dito. Wala pa naman tayong dalang plastic, no? Umambon na nga. Medyo lumakas konti. Papatakuin na ata ako nito. Baka bubuhos ng malakas to sa unahan. Naloko na. Pero may waiting shed naman doon. Titirahin na lang natin na mabilisan. Tapos doon na lang tayo magsilong. Alright. Hindi na natin patagalin to. Baka maulanan tayo. Tara. Okay, ito yung unang bahagi ng ating ahon. Alalalay. So, naka-6 gear tayo. Starting natin sa 8. Pag hindi kaya, bibigay tayo. Okay. Kaya mo yan, Gordo. 5. Okay. Kaya naman. Kunti lang ininom natin. 10 lang yung tubig ininom natin. Baka sasakit na naman yung gilid natin. Nagahon dito. Survive. Good morning. Shout out.
Pangalawang ahon. Ito yung pangalawang ahon. Abante tayo sa saddle natin. Ayan. Hawakan na maigi yung manubila. Pag konting hatak, pabalik. Kapag nasa harapan yung pedal para may kagat at may buwilo. Proper combination ng kamay at paa. Ahon to diretso. Parang hatakin mo yung manubila pag nasa harapan yung paa mo. The ultimate technique. Good morning. So yan, survive tayo sa pangalawa. Maiksi lang naman ang mga ahon dito. Mga limon. Alright, pang tatlong ahon. Ayan na nga, umulan na. Umulan na. Ayan na. Huwag naman sanang lalakas ng lalakas. Umulan na. Baba natin yung mask natin. Pahingal. Hindi tayo makahinga. Kaya yan. Maiksi lang tayo. Wala namang mahaba dito. Ayan, recover. May gumagawa sa taas. Recover. Approaching Arco. Pero para madilim yung camera natin. Punas muna tayo ng camera. So yan, lumiwanag na camera. Approaching. Tayo na sa Antipolo. Ayan. Tayo na giliw sa Antipolo. So ito yung pang apat na ahon. Medyo may kahabaan to compare doon sa tatlo. Lakas. Improve lang. Ayan. Ayan. Lakas ah. Lakas. Ayan. Sabayan natin para may kasama tayo. Lakas. Ayan.
Focus lang. Ayan. Lakas. So, doon tayo. Okay lang yan. Antayin kita sa taas. Bibigyan kita ng sticker. Makikita mo yung improvement mo. Ayan. Antayin natin siya doon sa patag. Beverly Hills, Antipolo subdivision yan. Dito natin antayin. Bigyan natin ng sticker para mapanood niya sarili niya mga. Pahinga muna tayo. Tuloy tayo. Tama ng pahinga, guardo. Cellphone mo, baka niwan. Complete package. Ayan. Antipolo. Antipolo. Pang-5 ahon. Ayan. Plus antinal blue. Madam, lakas. Solo din si mama. Lakas Saan punta mo? Pauwi ka na. Ano ka lang, hinulog ang taktak. Shout out. Hey, madam. Galing ako Makati. Oo. Hindi rin. Taga-tagig ako. Taga-tagig. Oo. Pasyal lang. Saan ka galing? Santa Mesa? Nag-rides lang din? Hayat. Lakas. Okay. Konti na lang. Kakaliwa na tayo. Malapit-lapit na. May pang-5 ahon. Saka ng gulong niya. Parang 2.2 ata lang. Kwento ba yung gulong mo? Malapad eh. May kalakihan eh. Buti may nakasabay ako. Pagod eh. Nakapunta na ako doon. Re-restock pa lang kami doon. Medyo ngayon kasi solo lang kaya malapit lang muna ako. Wala kang alalakanin. Tama. Dito lang din. Paunan natin dito na. Kalahin mo yun.
Pinahon na walang kagatol-gatol ni madam. Pinahon mo lang na walang kagatol-gatol. Dito ka lang ba? Parang ka? Bigyan na ako. Okay lang, bigyan kita ng sticker. Ay, sure. Sige, sige. Diyan na ako liliko eh. Yeah, thank you ha. Guarda. Ingat, ingat. Pahabang parang pa siya. Thank you. Okay. Mahabang parang po. Punta na doon. Pwede rin siya doon. Reverse. USA gasoline station. Yan yung USA 88. Yan yung basihan ko. Kaya first time lang natin pumunta dito nakaraan. Dati, 1 year ago na. So, re-race back tayo. Solo tayo ulit. Alam ko, kakaliwa tayo dyan eh. Kaliwa tayo. Ayan. Ito yung lusong papuntang Taktak. You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life, like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, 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 and when I fall too deep, will you be there when I wake to say a superhero in me? A superhero in me. You called my soul when I was falling. You moved the clouds to stop me from hitting the ground. And every goal there was a meaning. For this love ain't kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, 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 and when I fall too deep, will you be there when I wake to say a superhero in me? Yan yung makikita natin sa bandang taas pag nandito tayo sa kalsada. Ayan, pag nandito tayo, yan makikita natin yung parang supot ng gagamba. Yung parang bahay ng gagamba. Ayan. So try natin pumunta doon kung pwede nang pumasok. Sorry. So sarado pa pala siya. Ayan. Adult 30, student 15, foreigner 100, senior citizen TW free. So sarado pa rin. Ano meron sa baba? Ano meron dyan? Ganyan, ano lang yan siya? Mga try nga. Pasyalinas. Ang sarap ng hangin. Wow. Day breaks and I'm burned by the morning light. I'll make the same mistake more than twice. Same song, a brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts, the best me.
lot to prove. Sarap ng hangin. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my Nahirapan tayo side. pag You and Banayad lang naman. I break our Try natin. hearts open in half just to see if I'll put them back. No matter what they try, I'll stay by your side. It's you and I. It's you and I. Wow, sarap ng hangin. Priskong prisko. Kahit mainit. We go back and forth every time, waiting for one of us to cross the line. You got me and I got you, and we got a lot to prove. Layo na natin They na- think we're too damaged to fix, but Tanong tayo dito sa we're just nagtitinda. working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes Boss, I good lose my morning. mind, and some Saan to ang baba nito? Dead end yan? Walang balikot yo. Dito. Kala ko papuntang Tikling or ano. Malayo. Sarap mag-bike, magsulo. Tawa ko eh. Hindi pagod na talaga. Out of balance na.